boy, maganda dito. Vista. Hermosa. Hindi kaya. Doon may mga bakla na maganda. Ha? Tama yung Habit Hill na yan. Parking area, Habit Hill. Diyan ba yun? Doon pa tao, ayun o, lalakarin pa. Survey mo na, survey. Oo. Hop, malapit na po. Parking Andreo. Doon o. Lampa. Sa kabila. Pero ang campsite niya, nandun pa sa taas. Hindi tayo akyat doon, dito lang tayo. Wag na, dito na lang. Pasok na lang natin dyan? Kaya, Dyan. may kape naman siguro dito. Meron siguro. Mataas nga rin siya. May intro sa 25. Mataas din talaga. Parking fee, magkano ba yung parking ngala? Yes. Hindi, wag natin pumasok. Diyan yan na lang, oh. Pasok na lang tayo. Magkano ba mga 25? Ay, oh, yun, oh, may maganda doon, oh. Ayun o. Yun yung campsite. Pala. Eh, ba't tayo nandito? Layo natin. Pala. Ayun. Ano na tayo sa kanala? Umayos ka dyan, sir. Paano pupuntahan yan? Gala ka. Siyempre. Dito? Galing? Hindi. Galing. Kabila. Ay, lumagpas tayo. Galayo niya boy. Kung tayo akyat niya, malaman tayo dito na lang. Oo, next time Sir, na lang. dito ka nga magano, sir. Tutong-tong ko dyan natin. Videoan ka. Inaayos ko na nga. Suplado mo talaga. Yan, okay na yan. Ganyan na yun. Doon pala yung campsite. Bakit? Tama naman yung pagka vlog ko, Ma'am Kat. Kuha naman yung mukha ko. Hanga ka po daan eh. Mount Daraga. Ay, kumusta? Yan yung view Mount Daraga po dito. Yan. Kape? Oh. Okay. Kaya mo mabayad? Oh. Boy, kay kuya ka magbabayad. May siya ako. Kuya, ikaw kami video. Ikaw kami gago. Bigyan mo na si kuya, baka magkalimutan pa. Dito nga ako.
The view. Look. Ay, oh. Tara na naman guys, ang person. Ang pagbalik talaga nito. Yun, may tulay. Hoy, dwarfs na saging daw oh. Senyorita, may tawag dyan? Pwede pala dito. Pag makapili tayo ng yung Toyota. Starrex. Yung Toyota. Toyota naman Ay, Toyota. yung Ace. Light Ace. Ata. Maliit lang. Hindi, yung malaki na Siyempre, malaki na para makatulog. Modelo ba? Yung parang yung square na. Kitang-kita ng buong ano dito, oh. Yan. Huh? Ayan na, oh, nakabidyo na nga. Ah, okay na. Pupunta pa ba tayo dyan? Siyempre, atitingnan natin. Eh, malay mo mapunta tayo ulit dito. Hindi magdala tayo. Then. Ginawan pa talaga yung ng daanan. Tara. Naku, hanging bridge. Matibay pa naman loob niya sa ganyan. Oh, kaganda dyan, oh. Oo, daming traffic eh. Hindi to hangin. Ikaw lang yung hangin. Tingnan mo. Sige nga. Ialog mo nga. Pero nakahawak siya. Lo. Oy, tumingin ka sa baba. Uy. Picturean ko nga. Ay, maganda yung steps dito kay maliliit. Oh, parang sasayad yung tuhod ko kahit maliit yung... Okay naman na yung sa inyo, boy. Eh, pang ano man yun, pang paa nila. Hiningal. Pero hindi halata din mo. Nahihingal no. Siyempre. Dito pa naman rin natin. Ang ganda dito. Wala siya nang alam mo sa video dito. Hindi pare ko sa nauna. Waiting ko lang siya. Pang night camp lang talaga. So ating, the campsite.
Uy, maganda dito. Kapangit ko naman mga picture. Diyan ka na. Kung gusto mong forever na dyan. Ay, dito pwede. Ganda yung bata na ginawa niya. Tapos iwan natin siya, ma'am. Ben, Video man eh. Ah, sige, picture. Naman. Bulos na kayo siya. Ayaw na niyang humawak, oh. Kitang-kita. Ayaw nga niya tumingin sa baba. Tibay-tibay. Hindi na nga namin dito. Tabla lang. Hmm? ay, oo. Last year? Takot si Kenneth, takot si Kenneth.